Nako, mukhang delikado. Dalawang panga na pala ang binasag niya. Magandang araw mga pre, mayong adlaw pod sa mga Bisaya diha. Bago natin simulan, kung bago ka pa lang napadaan sa aking munting tahanan, pasuporta naman, click mo lang ang subscribe button at notification bell button. Palike na rin ang video para lagi kang updated sa mga bago kong uploads. December noong nakaraang taon, umugong ang balitang posibleng magkaharap ang WBA Bantamweight Champion at 2 times Olympic gold medalist na si Guillermo Rigondeaux kontra sa ating pambato na kasalukuyang WBO Bantamweight Champion na si Janriel Cuadro Alas Casimero ngayong taong 2021 na posibleng mangyari sa buwan ng Abril o Marso. Sabi pa ni Casimero sa isang interview na nire-respeto niya si Rigondeaux dahil sa pagiging champion nito at sa pagiging veterano, pero di daw niya ito aatrasan. Alam daw niya kung paano mag-adjust sa laban. Matagal na rin daw siya sa larangan ng boxing. Dagdag pa niya, let's go bro, no running, just destroying each other's face. Pero bago yan, pag-usapan muna natin ang dalawang kalaban ni Rigondeaux na di lang basta-basta tinalo niya, kundi binasag pa ang kanilang mga panga. Una ay noong December 31, 2014 sa mismong baluarte ng kalabang Hapon, ginanap ang labang Hisashi Amagasa kontra Rigondeaux para ito sa pagdepensa ni Rigondeaux sa kanyang WBA, WBO at daring super bantamweight na titulo. Bit-bit ng 34 anyos na si Rigondeaux ang malinis na kartadang 14 wins at siyam dito via KO, habang ang challenger na Hapon naman ay may kartadang 28 wins, 4 losses, 2 draws at 11 dito via knockout. Halos 5-10 ang kalabang Hapon habang 5-4 lang ang champion. Naging sobrang ma-action ang naging bakbakan nila mga pre. Kahit mas agresibo itong Hapon at mas matangkad kumpara kay Rigondeaux, ay kontrolado pa rin niya ang halos buong round dahil sa mas accurate nitong mga counter. Pero sa round 7, 2 beses na bilangan si Rigondeaux pero agad naman itong nakabangon. Pero sa round 10, ang Hapon na naman ang bumagsak, pero makikitang deform na talaga ang mukha nitong si Amagasa. Pero matapang at matibay din talaga dahil kahit basag na ang panga ay lumalaban at nakipagsabayan pa rin siya. Pero bago mag-umpisa ang huling round, ay tinapos na rin ng referee ang maaksyong laban ng dalawa dahil sa wasak na talaga ang pagmumukha nitong Hapon mula sa kamao ng champion. Panalo si Rigondeaux via 11th round referee technical decision at nadepinsaan ang mga titulo. Pangalawa ay noong July 16, 2016, dumayo si Rigondeaux sa kauna-unahang pagkakataon sa bansang Britanya sa lungga ng kalabang si James Dickens, ang British Bantamweight Champion. Para ulit ito sa pagdepensa ni Rigondeaux sa kanyang WBA at lineal titles. 25 pa itong Briton at may record na 22 wins, only 1 defeat at 7 dito via knockout. Habang ang 35 kampiyon na si Rigondeaux ay may malinis pa ring kartada na 16 wins at 10 dito via knockout. Parehong southpaw ang dalawa. Sa gabi ng kanilang laban ay naitala ang pangalawang pagbasag ni Rigondeaux sa panga ng kanyang mga kalaban. Naging maaksyon naman ang ipinakita ng dalawang mandirigma si babaw ng lona. Unang round ay makikitang dominado pa rin ni Rigondeaux ang laban, bagamat sumasabay pa rin sa birada itong si Dickens.
ay mas accurate naman ang mga patama nitong si Rigondeaux sa pole ang pangalang Briton sa mga kamao ng champion. Red triangle Jim. Just before that, I was just about to say, well, Jazz is doing it, he's landed with a punch so far. Behind the scenes, those who've been working say that all through the week, Rigondeux's been... Let's have a look at his opponent. Nice little jab from Jazza. Allow himself to be overawed, can't allow himself to be intimidated. Good shot there from Rigondeaux in the closing seconds of the round. Right hand gets through. Second round, ganon pa rin ang takbo ng laban. Ilang ulit na sasalo ng pangalang Briton ang pamatay na kaliwa ng champion. Practically cheating. It goes direct from where it is. Oh, good left hand from Jazza. From Dickon. So on that basis, fairly level, and that was blocked. Well, let's take a look at them. There's the left hand of Rigondeaux. Fantastic shot, isn't it? And here's the left hand. No, that's a different angle. At bago mag-umpisa ang pangatlong round, ay umayaw na ang kampo ng challenger dahil sa nabasag na daw talaga ang panga nito. Panalo si Rigondeaux via second round referee technical decision at tagumpay na nadipinsaan ang mga titulo. Rigondeaux with the belt around his waist. Kayo mga pre, kung sakaling matuloy ang inaasam-asam na sagupaan ng Dadjakal kontra Cuadro Alas, kanino ka? Decision ba o knockout talaga? Ang inyong komento, reaction at suggestion ay welcome na welcome sa baba. Ahí chocan los guantes. ¡Ey, cuidado! Combinación impresionante de Guillermo el Chacal Rigondeaux. Lo sorprende después de... Venenoso. La izquierda. Sado. Perfect straight left and a right hand follow up by Rigondeaux. And Marroquin now has the second. No? Another nice uppercut. Oh, Wala na. Yep. Wala na. Yun na. Wala na. Your jaw broken so early in the fight when it's a great shot. See, just dipping. Maraming salamat sa panonood at suporta mga pre. As always, amping permi.